Sa ating dalawang girls naman, bakit kayo napunta na number 1 na ang sarili? Ako, prioritize. After TVB ko lang din nalaman na parang kailangan ko namang unahin yung sarili ko. Kasi nung time na yun parang hindi ko pa ganun kakilala yung sarili ko. Okay. So parang unti-unti habang tumatanda ako syempre, gusto ko namang i-improve yung sarili ko. Gusto ko makita kung ano pa yung mga kaya kong gawin. Syempre para din sa sarili ko and pag nalaman ko lang tuloy yung sarili ko, parang dire-diretso na po yun sa kung anong gusto ko mangyari sa, kung ano yung mga goals ko, sa family ko, kung anong gusto ko para sa kanila. So, yun po. Ikaw din ba, Karina? Parang ganun din po. Kasi pag sarili, parang mas gusto mong kilalanin yung mga kaya mong gawin. Lalo na nung pumasok ako sa industry na to, parang gusto ko bang umarte, gusto ko bang mag-host. So, parang ano ba yung mga dapat kong i-prove at hindi ko kayang gawin pa. So, parang dun ko mas gustong yun, makilala kung ano yung mga skills ko pang kayang gawin. And then, ayun, parang kalakip kasi nung sarili is your mental health, your emotional stability. So, doon ko nalaman na kailangan ikaw mismo masaya ka bago ka humarap sa ibang tao. So, in fairness, malaki talagang naitulong ng Pinoy Big Brother na talagang na-open up yung kanilang mind. How about you, Rhys? Yes, after PBB actually, because I learned so much stuff in PBB and I feel like I really became a new person when I came out of PBB. Okay. Tanungin natin kay Sir Tofi kung gaano ba kaimportante na sa ganitong kamumurang edad, eh dapat alam na nila ang kanilang mga priorities. Actually, sa ganyang edad, talagang napakaganda na aware na sila sa kind of priorities because it then gives them a proper direction of what they need to take as they go along. Kasi siyempre, sa ganyang edad, nagkakaroon ka ng mainstream kung saan nandiyan na yung kursong kukunin mo sa college, kung anong klaseng trabaho ang gagawin mo habang tumatanda ka, o kaya kung ano yung makikita mong source of passion mo. Pag alam mong meron kang priorities, whether it is a short, a midterm, or a long-term priority, ang ginagawa nun is that nalalagay sa tamang linya yung mga ginagawa mo. You're capable of understanding what are the initial, middle, and final steps that you have to take in order for you to get to that goal that you have for yourself. So since may direction ka, alam mong kailangan mo, mas pinapa-increase mo ang chances for you to get a little bit successful with what you need to do. Ayan, galing, no? Ganun talaga eh, no? Kasi parang, katulad yung kanina, pag makikita mo talaga, isa lang yun ay iba sa priorities. Pero para mapunta kayo dito sa ganitong alam nyo na kung anong prioridad nyo, meron kasi kayong goal.